Batiin natin si Alejandro. Happy birthday. Batiin natin si Alejandro. Happy birthday. Batiin natin. One. Birthday! Kung ano yung imaitintan, agak mila. Hindi. 1, 2, 3, go. Happy birthday. Happy birthday Alejandro. Kanto na ba? Duga naman. 1. Mala? Kanto eh. Kapula. Mga naanilamot. Ay. Sorry Gino. Saan? Sa isang account. Patot. Birthday. Sa ano lang? Pagdaan yun. Ganito man na? Nasuhan pa tayo. Tama pa eh. Salamat. Updated. Updated ka duweteng. Susi to. Aga na ba lang? So alak ko. Aga na ba lang? Kaibigan ko, usap ang akong paraiso. Gusto kita na mabasahin kung ba nilang masasa sa kanya kita nagkakaroon at lagi mong iisip kung hindi ka iisa kahit merong hirap. Alejandro, happy birthday! Happy birthday! Ang mahal ng kanino kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo hanggang ganun na nga ba? Kailangan ko ng makinig sa puso mo, meron na ang ibang umakit at alam ko na rin na meron na ang may-ari sa pag-ibig sa iyo. Ako itong nagsisilbi at ano man ang mangyari, di ko kaya manuman at kahit maalihin mo ako sa lahat, lahat ng kaibigan sa puso ko, ikaw nga Saya, bes. Bakit hindi ang aking damdamin pinaglalaruan ng paniwag ng ulan? At sino di mapapasayap sa ulan? At sino di mababaliw sa ulan?